Huy, aka, huy. Aka. Kani gud ni siya, wagi. Direksyon ni ihang lakaw ba? Diri na. Dito ka. Dito. Papakaw. Tagam. Dili lagi diri dito. Kiatot. Sana dance? Taro nga. When will I see you again? When will our heart be together? Are we? Come on. Naka. Simud oh.
Naapoy na ni siya ba?